I am Jasmine and welcome back to my channel. So for today's video guys, it's another haul video for you. Beauty, skincare related video pa din siya. Actually, parang same lang siya sa Watson's haul ko pero iniba ko yung video ng Watson's kasi marami siya, baka mahaba pag pinagsama-sama ko siya. So this video guys is I will be showing you what I've got from SM Department Store, Beauty Bar, Nature Republic, and Random Store na. So, yeah, let's get started. First is I will be showing you what I've got from SM Department Store. So, first thing is I got this lotion, Jergens Lotion Age Defying. Yan. Hindi ko alam kung bakit kumuha ako nitong lotion. Bakit ito yung lotion na kinuha ko, pero yeah, meron ako nito. Nilagyan ko siya ng tape dito kasi baka mag-leak siya. Mag-leak siya sa bagahe ko. So yun. Next thing is I got this cologne. Ellipse cologne. Yan. Cutie. Cutie yung pangalan ng variant niya, I think. Yan. Kasi favorite ko to na cologne, guys. Hindi siya matapang. Parang ano lang siya. Cute. Cute. Hindi siya matapang na amoy. Well, mga cologne hindi naman talaga matatapang na amoy. Pero ito talaga favorite ko na cologne to. Yung nasa Pilipinas pa lang ako. High school days pa lang. High school, I think. Yes, high school days pa lang gumagamit na ako. Ito yung favorite ko na cologne. Itong Ellipse cologne or yung isa na bench na cologne, yung pink bubblegum yata yung ano na yun. Yun yung mga favorite cologne ko, palagi kong ginagamit talaga dati. So, yeah, bumili ako nito. Dalawa. Yan. Kasi para may extra. Kasi cologne lang tayo ngayon. Next thing is I got this Cream Silk Triple Keratin Rescue. Yan. Ultimate Color Revive. Na conditioner siya, guys. Kasi as you can see, parang, hindi ko alam kung napansin nyo, nagpa-color ako ng hair sa Pilipinas. So, I need this kind of mga shampoo or conditioner na yung pang-protect ng color ko sa hair. So, I got this one Cream Silk Conditioner. Next is I got this tananan! Yes, baliktad siya in fairness. O, diba parang siyang sash. I got this Pantene Shampoo Total Damage Care. Yan, kasi nagpa-color tayo ng hair, so hindi natin maiwasan yung mga damage effect na mangyayari sa hair natin. So, yeah, napabili ako nito. Diba, ang cute, parang kasi walang ganito dito. So, perfect to guys, pag may weekend trip ka, ganyan, parang magdadala ka ng isang sachet, okay na sa'yo, diba? Parang hindi mo na kailangan magdala ng isang malaking bottle na shampoo or yung, minsan kasi pag, hindi ko masyadong type yung mga free na shampoo or sabon doon sa hotel, kung mag-i-stay ka ng hotel, hindi ko sila type gamitin kasi parang minsan nagdadry yung skin ko or something, or yung hair ko. Tapos madalas wala silang conditioner pati na libre. Shampoo lang, ganon. So, yun, marami ako sinabi. So, yun, meron ako nito, guys. So, guys, nagpalit lang ako ng battery kasi nalobat agad ako. So, next thing that I will be showing you is what I've got from Nature Republic. So, I got this sunblock, 50 SPF PA+++++. Yan, ang daming plus. California Aloe Perfect Sunblock. So, ito yung packaging niya. Yan. Ito siya. Hindi ko pa siya natatry, so hindi ko alam kung okay talaga siya. I think okay naman siya. Hindi ko lang alam yung mga nito guys, yung mga presyo nito kasi hindi ko na makita kung saan ko nalagay yung mga resibo niya. Next is I got this facial cleanser naman. It's called Hawaiian Fresh Pack to Foam Gentle Pack to Foam Smoothing and Purifying Skin. So I got this one. Ito, natatandaan ko, medyo pricey siya for facial
facial wash. Medyo pricey itong isa na to. So, yeah. Next is I got this soothing and moisture aloe vera gel. Yan. This one, I'm sure you know it already, guys. Kasi marami ding nagre-rave sa product na to. Yan. So, I got only one one pack, I don't know. I got this gel kasi nga maraming nagre-rave sa kanya, and then na-try ko na din siya. So, nagustuhan ko siya. I use this for my face and underarms area ko, and then yung mga pag meron akong mga insect bites, yon ginagamit ko din to sa mga insect bites ko. So, nilalagay ko siya sa ref para pag gamit ko, refreshing siya, malamig siya. So, talagang maganda siya. Masarap siya sa pakiramdam talaga pag gamit mo. And the last thing that I've got from Nature Republic is I got this snail solution mask. Ito. Yan, ganito yung itsura niya. And then, so one pack, merong 10 sheet mask sa loob. But, nagamit ko na yung iba. So, 5 sheet mask na lang yung natira sa akin. Yan. I'll be showing you what I've got from beauty bar naman siya, guys. So, nilagay ko lang siya sa plastic na to kasi hindi naman siya ganun karamihan. So, first is, I got this Acne Pimple Master Patch by CosRX. Yan. Ito siya. Ano siya? Para siyang patch. O nga, patch. Acne Pimple Patch. Para siyang, band-aid. Para ilagay nyo sa mga pimples or acne nyo sa mukha. I've got 2 of this, and then yung isa is nagamit ko na siya. So, I'll be showing you what's inside. Ano yung itsura niya. Hindi ko siya mabuksan, in fairness. Yan. So, ganito yung itsura niya, guys. Yan. Kung napapansin nyo. Yan. Kasi nagwa-wash out siya pag talagang kung napapansin nyo sa camera, yun, meron siya mga bilog-bilog. And then, pag halimbawa tinubuan kayo ng mga acne or pimple somewhere sa mukha nyo, pwede kayo kumuha ng isa. Tapos, depende sa, meron kasi siyang parang small, medium, tsaka large na bilog na patch. So, depende kung gaano kalaki yung acne nyo, yung pimple nyo. Kukuha kayo ng isa, and then ilalagay nyo sa pimple nyo. And then, ang ginagawa ko kasi, overnight ko siya. Maglalagay ako. After ko wash ng face, magkukuha ko ng isa, and then maglalagay ako sa pimple area ko. Sa pimple area? Tama ba? And then, ino-overnight ko lang siya. And then, kinabukasan parang okay na. Liliit agad yung pimple mo or mawawala. So, okay naman siya so far. Kaya nga lang, parang ano lang. Kasi ang konti, parang nakukuntian ako. So, may presyo dito nakalagay. It's 200 pesos. Sa beauty bar ko siya nabili. So, yeah, I love this product kasi talagang effective siya for my pimples and acne because this past few days, simula nang nagbakasyon ako, palagi natutubuan ng mga acne dito. Hindi ko alam kung bakit, dahil sa hormones ko or something. Basta dito ako lagi tinutubuan. So, gumagamit ako nito, ino-overnight ko talaga siya para pag kinabukasan, pag ko, matanggal siya. And then next naman, guys, is I got this 4 packs of facial mask, facial sheet mask. Yan. It's by the brand Lululun. I don't know kung familiar kayo sa brand na yon. It's, I think, Japanese brand siya. Lululun. In 1 packs, meron na siyang 7 sheet mask. So, I think good for 1 week na siya na gamitan mo. And then, this one nga pala, guys, is anti-aging, whitening, and firming mask. Yan. Ito siya, anti-aging and firming mask. And then, yung presyo niya, kasi meron nakalagay dito sa likod, is 350 pesos siya sa beauty bar. So, I got this 1 pack of 7 sheet mask inside. And then, this one is moisture enriched face mask. 7 sheets mask again inside. Yan. Same lang din siya, but ibang ibang variant. And then, this one is for whitening and brightening face mask. Yan.
And this one is for anti-aging, intensive moisture, and wrinkle care mask. Yan. Same lang sila, tag 350 pesos sa beauty bar. So, yeah. So, excited na akong gamitin to kasi I love face mask. Nagko-collect ako ng mga face mask talaga ngayon kasi parang malaking effect siya. Malaking effect siya pag nagagamit tayo nun parate. So, I love this sheet mask, guys. Excited na ako i-try to. So, yun lang guys yung nabili ko sa beauty bar. Ito naman is random lang. Isasali ko na lang din siya kasi galing Pilipinas din naman siya. I get these 2 box of fashion tape from Bench Body. Yan. Ano siya, 2-sided tape siya na ginagamit nyo for those OOTD nyo na tops or dress nyo na parang ganyan yung style niya. Yung ayaw nyo makita yung parang cleavage area nyo. Ito yung ginagamit para idikit and then para ma-secure yung ano nyo, yung bandang dito nyo. So, ganito siya guys. Papakita ko na lang sa inyo yung ano niyan. Yan, ganan siya. Nilalagay siya sa bandang dito. So, para ma-secure at hindi kayo masilipan. Hindi masilipan yung cleavage area nyo. So guys, yun lang yung haul ko for today. I hope you like it. And if you like it, please don't forget to give me a thumbs up. Thank you for watching and I'll see you again next time. Bye guys!